Tita, it's a wrong foot. Yan. Kumaya sa taas. Paano sa taas? Morel! Oh. Galingan mo. Believe me. Flashback. 6:25 ang treno. 6:23 na. Takbo. Ang bilis si Vince. Late na kami. Shit. Wala na. Uy, ano yun? Sobrang late na namin. Game guys. Sinakatan. So yung treno namin ay 6:25. Ano oras na? 6:26 na. Hindi natin alam kung makakaabot kami. Tatakbuhan na po sila lahat. Oh my God. Okay, si Bejamo daw po. See you guys later. Sana makaabot kami. A few moments later. Guys, oh my God. Malungkot ka. Late kami. Ha? Wala pa lumalabas. Hindi pa na. Saan daw? Verona? Papuntang Verona. Pero kaya ito, Trevino. Papuntang Verona. Bababa tayo ng Brescia, tapos kukunin natin papuntang Brescia. Tara, tambay. So, guys, yun na nga. Na-late kami. Pagdating namin dito, kaayos na ng treno talaga. Kaya, maghihintay kami ng isang oras pa ulit para sa next train. Mamma mia. Hey guys, so ayan, nandito na kami sa Centrale. Yun na nga, tulad din nakita nyo kanina, late kami. Kala namin naabot kami, sobrang takbo namin, pero hindi pala. Oh, mamma mia. By the way, thank you guys sa mga nanonood ng vlogs ko. Kung hindi pa napanood yung aking first adventure, nandito lang, click nyo lang dito. Tapos, welcome back to my channel, Side TV. And ngayon, another adventure na naman tayo. Mag-hiking tayo sa Velo. So, ang ticket na nakuha namin ay 10 euro and 50 cents papunta at 10 euro 50 cents pabalik. So, yun ay subalit 20 euro, 21 euro lahat ang data ay retorno, back and forth. So, ito yung ticket namin. Sayang kasi hindi talaga kami umabot. Ngayon, nag-iintay kami ng next train, isang oras pa hintayin namin, kaya dito kami. Tingnan nyo naman, yung mga gamit namin, tingnan mo, pakita mo. Yung pupuntahan natin sa Velo, ay maganda. So yun ay 1,500 meters high from sea level. So may lago doon, papakita ko sa inyo. Okay guys, nandito na kami sa treno. Umaandar na. Ayan. May medyo malabo. Diba sabi mo sa Velo na tayo magkita? Hindi ako nakatest kasi ako kayo makikita. Sabi ko sa Velo tayo magkikita pero namang naiib. pero wala eh. Mahal ko kayo eh. Oh. Pero however, nandito na kami. Yun nga, lalate ang treno, paulit-ulit ako. See you na lang sa Velo. Hindi, wala yung
Okay, nandito na tayo ngayon. Gulat sila eh. Okay, nandito na tayo ngayon sa Velo. At pupunta tayo doon sa bundok. Wow, ayun, yung mataas na yun. Medyo mataas pa. Pero ngayon, relax muna kami. Pero wala nang oras kasi sobrang late talaga namin nakarating dito. Guys, kaya ito nga pala mga kasama ko. Papakilala ko muna sila. Okay? Vince, ito si Vince. Yes. Ayan. Hey, shout out Vince. Ito si Dondon. Si Dondon. Okay, shout out. Ito si Morel. Ciao Morel, shout out. Ito si Arden. Oo, hindi makitang muka. At saka ang dalawang magandang tita. Hey, Tita Shoes. Yes. Ciao. Puti mo dyan Yun, doon kayo pupunta guys. Doon kayo pupunta talaga. So, ngayon, maglalakad na tayo. So, birol muna. Mamaya tayo mag-update. Sabi nila, 5 hours pataas at pababa. So, tingnan natin kung kaya ating 5 hours pataas at pababa na yun. Hindi kaya. Kaya? Hindi. Tingnan nyo, kaya natin yun? Hindi kaya. Okay. Kakayanin, syempre. Talaga to? Oo. Pacha mo ihi, prima? Ihi muna daw. Okay, let's go. Guys, dito tayo pupunta sa Corna Trentapassi, 1,200 meters up. Tapos yun, dito talaga, mula dito. Ano, ready na kayo? Ha? Okay. Ready na kami. Woo! Ready na kami kumain sa taas. Ito yung unang akyat So may tinanungan kami doon. Sabi niya, dito daw yung daan. Tama yung dadaan namin. Tapos 2.5 hours pataas. Eh yun sa mga sanay mag-hiking. Kami hindi kami sanay. Mga first timer kami lahat eh. Kaya 2.5 hours daw. Tapos meron daw talagang paakyat ng todo. Kaya good luck to us. So after 10 minutes, hindi namin kaya. Kaya pahinga na. Tinapay, bro. Sino gusto tinapay? Baka dito ng adobo, kaldereta. Okay na? Hindi Pumunta na ako, mag-i-store lang. Yun ang premyo natin. Pakita mo. May krema Then, kaya pa? Morel, pakita ka. No, yes. Si Vince. Nayo for suno. Si Vince. Ayun. Pero Si Dondon. ayaw ko masunod. Nang papalit ng Yes, pangalan. nagpapalit. Hoy, kitang-kita. Kasi magpapalit din ako yung maganda shorts. So guys, nagkamali silang way. Umakyat sila doon. Pero ang totoo, bababa kami dito. Ayan. Nagpay nung ulit habang hindi Baba kami dyan. Sila umakyat doon, kaya inintay pa namin sila. Umakyat sila maligon. At may nakasalubong kami. Dito. Ang sabi, may pula din dito. ito daw way na to, isa sa mga pinakamahirap na hikingan. Oh, tuos. Guys, look at this. Yun, doon kayo pupunta. Sa taas na yan. Look at this. May fat ciao kayo. Pero nung pala tayo. Ciao. Go. Hello. We are trekking more than 2 hours already. And as a beginner, we enjoy every second of it. So,
we continue our way up. The view is getting more and more interesting. All I can see is their happy and sweaty faces. And the real deal is about to happen. Oh my God, ang ganda. At this point, I was really tired. So we stopped for a minute and we continue our journey. Little as we know, we took the vertical path. So I wasn't sure if we can pass through it. But miraculously, we did it. But we took about 2 hours to climb this part. So, hey, remember, we are beginners. So we are proud of it. We, especially myself, is very proud and happy. So, after this vertical track, we decided to look for the way down because we don't have enough time and energy to reach the top of the mountain. We are definitely going back. And when that time comes, we are reaching for the peak of that mountain. But for now, this is all we can offer. Okay, tara muna mag-shoutout guys. Shoutout una-una sa lahat sa aking kaibigan na nasa Barcelona, Irol. Ingat ka dyan. At kay Christian Holgado, JP Malyari, Nico Tordesillas, si Gio, Gio, baby, si JP Masangkay, Kobe di mawala. Kobe, happy birthday nga pala sa'yo. Kahapon birthday mo, nung kahapon, bago yung araw na to. Nandito na kami ngayon sa Centrale. Pasensya na kasi hindi ako masyado nakapag-vlog doon sa pauwi kasi guys, sobrang pagod. Kahit hindi namin narating yung tuktok, sobrang proud, sobrang nakaka-overwhelmed kasi para sa first time na tulad namin, narating namin yung vertically talaga, yung wala talagang tuntungan. Kaya ayun, kinulang kasi sa oras eh. Malilit kami sa trend, di kami makakauwi sa Milan kapag pinilit namin yung taas. Pero sulit naman. Pero sulit. And so dito na tayo magtatapos guys. At saka maraming salamat sa mga sumama sa ating palakad. Joke lang. Maraming salamat kay Morel. Yan, kay Beans, kay Dondon, kay Arden, at especially sa ating dalawang babaeng kasama, si Tita Precious at si Tita Inte, Tetsky Bites. Yan. Maraming salamat sa kanila dahil ang galing nila talagang umakyat. Talagang tulungan kami kung paano umakyat doon. And guys, please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And sana huwag kayong manawang manood sa akin kahit sobrang tagal ko mag-upload. At saka bahala na, may improvement naman lahat. Kaya thanks guys ulit. Bye-bye! Bye-bye! Thank you guys!